Magandang hapon mga kalahi. Ako ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Agama. At sa mga panahon ng liwanag at dilim ay hindi lamang nakikita sa kalikasan, kundi naririnig din sa mga salita ng pamahalaan. Tayo ay tinatawag upang magnilay. Isang pahayag ang malingaw-ngaw. Mag-ingat po tayong lahat sa mga kampon ng kadiliman. Isang simpleng pangungusap, ngunit may mabigat na kahulugan, lalo na para sa matulad natin na naglalakad sa landas ng sinaunang pananampalatayang Pilipino. Sa kasaysayan ng bayan, ang salitang kadiliman ay hindi lamang simbolo ng kasamaan. Ito ay ginagamit noon upang tawaging demonyo ang ating mga ninuno. Ituring na masama ang kanilang pananampalataya. Burahin ang ugnayan natin sa kalikasan at sa mga diwata. Nung dumating ang kolonyal na pananampalataya, ang ating mga ritual, anito at diwata ay tinawag na kampo ng kadiliman. At ngayon, kapag ang parehong wika ay ginamit sa pampublikong pahayag, hindi maiiwasang muling maramdaman ang sugat ng kasaysayan. Sa pananaw bilang ng mga tagapag-ingat ng likas na pananampalataya, ang kadiliman ay hindi kaaway. Ito ay bahagi ng balanse. Ito ang sinapupunan ng pagbabago, pahinga at muling pagsilang. Ang liwanag ay hindi lamang kabutihan, kundi gabay, kamalayan at pagkilala. Walang liwanag kung walang dilim. Walang buhay kung walang balanse. Kaya kapag ang kadiliman ay otomatikong tinutumbasan ng panganib, parang sinabi na ang kalahati ng ating pagkatao ay paniniwala ay mali. Sa ilalim ng saligang batas, may kalayaan sa pananampalataya. May pagkakahiwalay ang simbahan at estado. Ibig sabihin, walang pananampalatayang dapat ituring na mas mababa. Walang tradisyong dapat tawaging kadiliman ang estado. Kaya ang tanong, ang pahayag ba ay babala laban sa panganib? O ito ba ay wika na maaaring magdulot ng takot sa mga hindi kabilang sa dominanteng paniniwala? Hindi tayo laban sa pamahalaan. Ngunit bilang mga tagapag-ingat ng kultura at espiritu, tayo ay may tungkuling magsabi, ang wika ay may kapangyarihan. Ang salita ay may alaala. At ang alaala ay maaring maghilom o muling manakit. Hindi natin hangad ang hidwaan, kundi pagkilala. Hindi natin hiningi ang pangingimbabaw, kundi paggalang. Sa halip na hatiin ang mundo sa liwanag at kadiliman, maaring sabihin, mag-ingat tayo sa mga gawaing nakakapansala sa kapwa. Ito ay malinaw, ito ay makatarungan, at ito ay hindi sumasagasa sa paniniwala ng iba. Sa takip silim, ang liwanag at dilim ay nagsasalo. Hindi sila naglalaban, sila ay nagkakaisa upang buuin ang kabuuan ng mundo. Samahan niyo ako, manalangin. Bathala na may likha ng lahat, umli na pinagmula ng hininga ng buhay, mga diwata ng kalawakan, lupa, tubig, hangin at apoy. Kami ay lumalapit ng may paggalang at pagkilala. Naway maghari ang liwanag ng karunungan sa aming mga pinuno. Mamayani ang sigla ng pagkakaisa sa aming bayan at manaig ang galang sa iba't ibang landas ng pananampalataya. Ilayo mo kami sa mga salitang naghahati-hati, sa mga kaisapang nagtatangi at mga pananaw na nagbura sa aming pinagmulan. Ipaalaala mo po sa amin na ang Pilipinas ay binuo ng maraming tinig, maraming tradisyon, maraming paraan sa pakikipag-ugnayan sa banal. Naway maging bayan kami ng pagkilala, paggalang at tunay na kalayaan. Sa liwanag at dilim na parehong iyong nilikha, kami ay mananalig. Mabuhay ang bayan, mabuhay ang diwang Pilipino.